Good morning mga kabukid. Ito na naman, malapit na naman kami mag-uumpisa mga kabukid. Mga ginagawa namin mga kasama ko doon. Ito. Lapit na matapos mga kabukid. Mga kasama ko dyan. Mga kabukid, mga kasama ko. Yan. Ano pa sila? Mga kabukid. Ayan si paring Clarence mga kabukid. Mag-aalas 7 na mga kabukid. Yan. Ano pa kumakain mga kabukid? Kasama ko.